Oh, ano na lang, $4 na lang to. Nagmura oh. $4 oh. Dalawa, kunin natin. Pili ka daw ng pinag-yellow daw. Hindi lang. Sabi sa TikTok. Pares lang yan. Ayaw ko na. Ito, dito ka. Hindi. Ganyan pagpili oh. Who's more yellowish than there? Ito malaki. Balikan natin to, maliit. $4 lang. Kita yung puti. Kita puti. Nakita tuloy ng batang put si... Maglakad ka. Sino ka? Hello? Excuse me. Again. Still the same. Yan mo, ihanda-usan mo. Alright, hand it over. Hand it over. Mom. Oh, anda patatas. Ay, anda ano? Oh. Sorry. What about the water? Yeah. Daddy will another one. Excuse. How? Okay. Okay, ilagay mo. Yung mga... What is our item? You can walk. Put the bread over here and then put the melons on the side. How did you? Kailangan naman ng iskan? What's doing that?
kaya sila. Yung mga vlogs. Meron tayong watermelon tsaka pizza. Dito sa lake, sa Westlake. Oh. Ayan, Westlake. So you can go there. You want to wear this one? So you can go? Come on. Mga alas 8 na eh. Dito sa Westlake. That's okay. Just come here barefoot. Come here. Bring your other shoes. Bring your other. You said you're not gonna. Dito dapat kayo mag-boat lang siya. Di ba may boat si Kevin? Extra clothes. Dito tayo, malapit lang. Gonna get wet. Ay no, may yung bibig niya may laman no eh. Ayan mo? Oo, kakainin niya yan. Oo, kinakain niya. Ano ba yung kinakain niya? Chips ata? Chips. Oh, chips lang? Oo. Look like siya, no? Naka-vlogs ka tayo ng pizza. Saka watermelon. Sarap. Tamis ng watermelon from Walmart. Kaya pa alam ni Clean dating kami. Sabi ko, See the eagle? Chantal? Eagle? come back! Oh, laki oh. Eagle oh. Ayun, nakakita ng ano. Shoulder lang ang gumawa. Ayun. May nahuli siya. Na isda. Kaya siya gumanon. Eagle. Yun. May Nice. nakita kami kanina, ang laki. Vlogs. Ito lang ang not every Friday but paminsan-minsan nagaganituan lang dito sa Buhay sa Canada. Friday. Ayan, hindi naman araw-araw eh kaya okay lang. Right?